ito na sa World War II, yung mga dalawa nag-survive. Ganyan yung helmet dati. Tapos yung plato nila ganito. Ano ito? Armor? Siguro. Tignan mo yung mga gamit dati. Oh, yung mga baunan nila, tubigan. Diba? Yung baonan nila. May ganyan dati sila fit-fit. Oh, look at here. Tignan mo yung spoon nila. Wait lang, tignan ko. Ni! Ay! Badge. Ay, yung spoon nila dati ganito. Tapos ito ganito. Oh. Mayroong ganito pa. Oh. Wait lang, tignan mo. May ano, sign dito. Tapos may badge. Award sila. Hmm. I shall return. America. Sino yun? Si Magellan yun. May America tas Pilipinas. USA tas Philippines. Ilang USA. Kasi nag-ano, match yung the warriors I believe have landed on your island. Tas dito ka, clear the way for the fighting men. Don't block the roads. Ganyan. Ito yung badge award ni. Yan yung ano. 10 pesos. 5 pesos money dati. Ganyan. Yan. Mga all yun, di ba? Look at it. Ah, look at your baby. Wow. Wow. It's a real human. Di ba nasa tubig? Yes. Pinapakita yung flag. What flag is that? It looks like USA. Wait lang, tignan mo. Bakit ginananon nila? Pangtulong? Uy, may nasunog dyan. Ba't kayo pumunta dito sa Pilipinas? Take a picture. Ito yun. That's this Filipino guerrilla waving an American flag while standing in the surf. Kasi, This was spotted by one of our observation planes waving a flag in the breeze over most concentrated free invasion. wait lang, bakit yung parang may lindol? Hindi. Hindi. Hangin yun. Ito. Oh, look at here. I-ulitin mo. Yung ano sinabi daw. Sabi niya, Huwag kayong pumunta dito sa Pilipinas! Lumayas kayo! Ipaglaban ang ating karayaan! na-amaze ka? Parehas silang ito oh. Ano sabi? Tapos na natin yan. Ito. Wait. Here, basahin mo. Tignan. Dito oh. Tapos na. Dito. Sino sa'yo? Tignan ko. Ano yan? Ito yung mga baso nila. Pabango yata yun. Pabango. Bakit nabubuksan ito? First aid dressing US Army Charlie's model sterilized. Take your picture. Go, kabila. Look at here.
bye-bye na. Automatic? One. Oh, look at here.